ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Maraming dahilan ng mga tao kung bakit sila nagbabago. Madalas dahil nasasaktan sila ng todo. Ikaw, kabarangay, ano ang dahilan ng pagbabago mo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Cha, 25 years old at maagang naging man-hater. Dahil paulit-ulit akong niloko ng mga karelasyon ko. 14 years old ako noong first time na ma-in love. Sa kaklase ko, gwapo, masarap, kasama, talented. Yun siya, kaya ang bilis kong ma-fall. Nung niligawan niya ako, syempre hindi na ako nag-inarte. Dream boy talaga ang level niya. Pero kasing level din pala niya si Satanas. Pinagsabay niya kami noong pinakamagandang girls sa kabilang klase namin. Naka-move on din naman ako after that, Papa Dudut. 18 years noong next akong na-in love. Pero malas pa rin. Yung next kong naging boyfriend ay isa palang bakla. Akala ko kampante na ako na hindi niya ako ipagpapalit sa ibang babae pero pinagpalit naman niya ako sa ibang lalaki. Ang third boyfriend ko naman akala ko ay serious na. Maayos naman ang relasyon namin. Tinanggal niya ang trust issues ko at malalim na love ang na-feel ko for him. Tumagal po kami ng ilang taon bago siya nag-decide na iwanan po ako. Just because nanawa na siya sa akin. Boring daw ako, walang toyo, hindi nakikipag-away, hindi nagsiselos. Baliw, hindi ba? Sobrang na-hurt ako na dahilan kung bakit I choose na baguhin na ang pagkatao ko. Cha, anak. Pwede bang pumasok sa kwarto mo? May itatanong lang ako. Go lang po, tay. Pasok lang po. Anak, asan pala nakalagay yung... Ang ano po, tay? Bakit ganyan yung suot mo? Bakit po? Uso to ngayon, tay, ah. Di na naman kasi kayo nag-open ng social media, eh. Nakakakita na ako ng ganyang mga damit pero para sa mga lalaki. Bakit ikaw nagsusuot niyan? Saan yung mga bestida mo, yung mga blouse mo? Hindi ko na po gagamitin yung mga bestida ko, tay. Nasbet ko tong suot ko. Nak, panlalaki yan. Yun naman po ang goal ko, eh. Maging lalaki. Ha? Bakit? Kasi ayoko nang maging babae. Kasi, pag babae ka, lagi kong sinasaktan, pinapaiyak, niloloko. Ayun. Ano ba to? Nagre-rebelde ka ba, Cha? No po. Gusto ko lang itry maging lalaki para magets ko kung bakit parang hindi sila apektado kapag nakakasakit sila ng babae. At sa tingin mo, magigets mo yun kapag nagsuot ka ng damit ng lalaki? Ay, nako. Unti-unti po. After kong manamit ng lalaki, mindset ng lalaki naman ang next ko. Hanggang sa maging lalaki na talaga ako. Oo, di ba? Alam ko po, biologically impossible, pero ito lang po kasi yung nakikita kong way para makamove on dun sa mga ginawa sa akin ng mga lalaki. Feeling mo ba makakaganti ka sa kanila kapag nagpakalalaki ka? Nalalabuan ako kung paano mo maitatawid yung plano mo. Gusto ko lang ipakita sa kanila na ganito ang epekto ng panloloko nila sa mga babae. Baka sakaling makonsensya naman sila. Ay naku anak, kahit anong gawin mo, kung ang lalaki hindi pa nagmamature, hindi niya magigets yung pinupunto mo. Hindi niya makikita na nakakasakit na siya. Maniwala ka. Lalaki ako oh. Dumaan din ako sa ganyan. Maswerte lang talaga na natagpuan ko yung nanay mo. Kaya ito, napabilis yung pagmamature ko. Pwede po ba yun talaga?
Kapag nakilala na ng lalaki yung babaeng gusto nila, magbabago talaga sila. Hindi ko naman pwedeng sabihin na lahat ng lalaki ganon. Siyempre, yung alam ko lang, yung naranasan ko. Sa lagay ko, ganon yung nangyari nung nakilala ko yung nanay mo. Di ba nga kwento niya sa'yo, babaero ako nun? Best friend mo nga raw si nanay nun eh. Oo. Tapos, na-inlove ka sa kanya. Oo. Ayaw daw po niya sa inyo nun. Lagi nga niya kayong binabasted eh. Yun nga. Ang kapal lang kasi ng mukha ko na nanligaw pa rin sa kanya kahit alam ko namang madungis na yung reputasyon ko sa kanya. Pero, tinamaan ako sa nanay mo eh. Kaya pinaghirapan ko siya. Tsinaga akong kunin yung tiwala niya. Buti nga po na-fall sa inyo si nanay eh. Mabuti talaga kasi kung hindi, baka hindi kita kasama ngayon. Naku, hindi ko ma-imagine ang buhay ko na hindi kayo kasama ng nanay mo. Kaya laking pasasalamat ko na pinagbigyan ako ng nanay mo noon. At hanggang ngayon, pinapatunayan ko sa kanya na tama yung desisyon niya na pagbigyan ako. Ay, sana lahat ng lalaki katulad nyo. Sana. Pero hanggat hindi ko pa nakikilala ang lalaking yun, ipagpapatuloy ko tong pagiging tomboy. At kahit nga na-touch at nabuhayan ako sa story ni nanay at tatay ay hindi ko pa rin binitawan yung plano ko. Magpapaka-tomboy pa rin po ako. Hindi ko naman ginupit ang mahaba kong buhok. Naging boyish lamang ako ng malala. Yung tipong walang gustong lumapit na lalaki sa akin unless serious sila na kilalanin at mahalin ako. Sinubukan ko rin makipaglapit sa mga babae para magmukha akong authentic na tomboy. Sa totoo lang ay nagkaka-crush na rin ako sa mga girls noon. Not sure kung dahil lamang yon sa galit sa mga lalaki. At sa journey ko ng pagiging tomboy ay nagkaroon ako ng bagong friend, si Ryan. Ka-age ko lamang siya at parehas kami ng mga hilig like basketball and video games. Tinuruan din niya ako ng mga hobby ng mga lalaki. Hindi naman niya ako sinubukang landiin. Sabi nga niya sa akin ay mas malaki pa raw akong umasta or mas lalaki at astig pa raw akong umasta kesa sa kanya. Flattered ako noon kasi doon ko napatunayan na effective ang pagpapalit ko ng aking pagkatao. Madalas ako rin ang tumutulong sa kanya para mapasagot niya ang mga kaibigan kong babae na natitipuhan niya papadudot. Saan tayo mamaya? Shot? Pas muna. May hangover pa ako mula kahapon eh. Sus! Pahinga mo naman na tayo mo, pre. Sus, ikaw din no. Friday ngayon. Daming girls sa Pobla. Pas muna. Pero, meron kasi akong type na babae. Lo! Saan mo nakilala ha? Dating app? Pobla? Sa court? Kaibigan mo? Sus, yan ka na naman eh. Oo nga. Tirador ka ng mga kaibigan ko. Wala na ako natirang kaibigan dahil lahat sila pinaasa mo. Hoy, nagiging totoo lang naman ako. Sa hindi nag-workout eh. Yung ibang friends mo demanding. Yung iba naman okay sa pagiging clingy. Yung isang kaibigan mo, si Tonet, unang date pa lang namin, gusto na ako i-live-in. Sinong hindi manggugust dun? Masyado mo kasing ginagalingan eh. Bilis tuloy na lang ma-fall. O yan, hinahanapan ka na agad ng commitment. Pero kung usapang commitment lang naman, meron talaga akong type na kaibigan. Teka. Si Jan ba yan, yung naka-veneers? O si Luisa, yung laging maiksi yung palda? Ano, sino sa kanila? Yan na lang yung mga single na kaibigan ko na hindi mo pa sinaktan eh. Uy, hindi sila. Si yung laging naka-pink, naka-braces, yung may bangs. Si Mika. Uy, wag yun ah. Uy, grabe ka. Wag mo na may pagdamot. Seryoso na ako ngayon. Mabait kasi yon. Baka kung ano pang traumang ibigay mo sa kanya. Taong simbahan kaya. Uy, nagsisimba rin ako ha. Iba yung nagsisimba sa napapadaan lang sa simbahan dahil malapit doon yung paradahan ng taxi. Grabe ka. At least dumadaan pa rin sa simbahan. Oh. Basta pre, iba na lang. Wag na si Mika. Kahit si Luisa na lang. Mahilig ka naman sa nakapalda, di ba? Si Mika talaga yung gusto ko eh. Sige na, tsa. Last na to. Promise. Ganyan Last. din yung sinabi mo kay Pat eh. Anong nangyari, ha? Wala pang 3 araw, ginost mo na. Paano hindi ko naman i-ghost yun? Tinanong kung baog ba ako. Oh.
Ano? Kasi gusto niya na ng lalaki makakabuntis daw. Tama bang yun yung topic namin sa unang chat ko sa kanya? Tingin mo. Kalokohan. Huwag kang tatawa-tawa dyan. Tulungan mo na kasi ako. Last na talaga si Mika. Siya na talaga yung gusto kong seryosohin. Lagi mo sinasabi yan eh. Tapos kapag may nakita kang mali sa kanila, iiwan mo na bigla sa ere. Huwag ka kasing nega. Sige na, ano na. Kahit mo na ako. Libre ka lunch mo 1 buwan. Isang buwan? Oo. Oh. Pati dinner ah. Tsaka kape tuwing weekends. Ano, G? Abusada ka ha. Di wag. Bahala kang manligaw kay Mika. Mahirapan pa naman yung mga lalaki na lumapit dun. Tsaka mataas ang standards nun, pero naman. nakikinig yun sa akin. Oo na, sige na. Lahat ng gusto mo, Gina ako dyan. Yun! Dali mo naman palang kausap eh. Salamat ka talaga, gusto ko si Mika. Pero ikaw Ano? subukan mong paasahin at saktan niyang si Mika. Lagot ka talaga sa akin. Sunog lahat ng jersey mo. Di yan. Naniniwala ako na si Mika na yung babaeng para sa akin. Maayos naman si Ryan, Papa Dudut. Hindi ko naman siya masisisi kung hindi na niya tinuloy yung panliligaw niya sa ibang friends ko. May saltik din kasi minsan yung mga kaibigan ko. Saka gusto lang siguro ni Ryan na magkaroon na ng girlfriend. Tanda ko, bago ko siya nakilala ay sobrang broken niya, Papa Dudut. Niloko kasi siya ng dating girlfriend niya. Tapos sinumpa niyang lahat ng mga babae dahil po doon. Hindi ba parang magkatulad kami ng sinapit? Pero eventually ay natuto na rin siyang magpatawad. Hindi na niya sinisisi sa mga babae ang isang beses na pagkabigo niya sa pag-ibig. Kaso, takot pa rin daw siya noon na magkaroon ng karelasyon. Kasi baka ma-broken ulit siya. Until one day, noong nakilala niya ang ibang friends kong babae, naisipan niyang subukan pong muli. Yun nga lang, hindi rin nag-workout kasi hindi sila nag-match. Hoping na kay Mika ay maging okay na si Ryan. Sana pag nireto ko si Mika sa kanya, ay magkaroon ng spark at magic sa pagitan nilang dalawa. Sana magustuhan din siya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kailan ko lang naging kaibigan si Mika. Noong time kasi na sobrang broken ako ay nag-decide akong sumali sa church activities malapit sa amin. Saktong youth leader doon si Mika, Papa Dudut. Napunta ako sa group niya at tanda ko pa na nakasuot siya ng all pink. Mukha siyang cotton candy sa paningin ko at malaki ang naitulong ni Mika sa akin sa pag-move on ko. Panay ang kumusta niya sa akin kung nagiging okay na raw ba ako. Hanggang sa naging close na kaming dalawa kahit noong time na naka-move on na ako sa recent ex ko. At doon pa rin po si Mika para kumustahin ako. Kaya ang laking takot ko na hindi sila mag-workout ni Ryan kasi parang hindi ko alam kung sino ang kakampihan ko o dadamayan sa kanilang dalawa kapag nangyari yon. Pero tinigil ko ang kaka-overthink, Papa Dudut. Malay ko ba naman kung isang araw sila naman pala ang magkatuluyan, hindi ba? Kumusta yung grupo sa simbahan? Okay naman. Meron nga kaming bagong project na sisimulan namin bago matapos tong month. Saka Nga pala, may nagkakagusto sa yung friend ko. Si Ryan. si Ryan? Mm. Yung laging nakasuot ng jersey kahit hindi naman magbabasketball? Oo, siya nga. Type na type ka niya eh. Favorite din daw kasi niya yung color pink. Kaya ka ba pumunta rito para maging bridge ni Ryan sa akin? Parang ganun na nga. Ikaw kala ko naman gusto mo talaga akong kumustahin. Gusto naman talaga kitang kumustahin eh. Seryoso. Kumusta ba love life mo? May boyfriend ka na ba? Kasi kung wala pa, di kay Ryan ka na lang. Teka lang naman sis,
Binibigla mo ako sa mga sinasabi mo eh. Nagmamadali na kasi si Ryan na magpalakad sa'yo eh. Pagbigyan mo no. Okay naman yun eh. Kung makapag-sales talk ka sa kaibigan mo, kala mo siomay lang ang ino-offer mo eh. Mas masarap pa sa siomay si Ryan. Bakit? Natikman mo na ba siya? Yak! Ano ba? Hindi ko trip yun oh. Kadiri naman yun. Bakit naman hindi? Pas na ako sa lalaki. Sakit lang ng ulo yan eh. Sakit naman pala ng ulo eh. Di pass na rin ako dyan. Pero hindi ka dapat magpas kay Ryan. Pagsisisihan mo lang. Sige nga, i-convince mo ako para bigyan ko siya ng chance. Alam ko, sa itsura, hindi siya masyadong nabiyayaan. Pero habang tumatagal naman eh, kapag nasasanay ka na sa pagmumukha niya, may isip mo na, yun, pwede na. Oh, ganun. Parang ayoko nang pwede na. Kung hindi naman basihan ng itsura, ayos talaga si Ryan. Nakakatawa yun, alam mo ba? Very sensitive yun sa ibang tao. Alam niya kapag bad mood ka. Tsaka gagawa siya ng paraan para mapasaya ka. Bibilhan ka niya ng ice cream o chocolate. Tapos alam mo, natatandaan niya lahat ng gusto mo. Kahit ikaw mismo, nakalimutan mo nang binanggit yun sa kanya. Pero siya pala, natatandaan pa. O, di ba? Talaga ba? Ang sweet naman. Sweet talaga yon. Tuwing birthday ko nga binabati ako nun eh. Sakto ng 12:00 ng hating gabi. Partida, maaga pa yung natutulog. Pero maghihintay yun ng 12:00. Mabati lang ako. O, di ba? Grabe ha. Wala sa itsura niya. Mukha siyang loko-loko at hindi seryoso. Mukha lang. Pero kapag nakilala mo siya, hindi naman pala. Malalim na tao yun. Matalino. Marami kang matututunan sa kanya. Tsaka sobrang galante nun. Lagi niyang iisipin kung ano muna yung gusto mo bago yung sa kanya. Feeling protected ka rin lagi kapag katabi ka niya. 'Di ba? Yun naman ang kailangan nating mga babae. Ay, dahil sa sinabi mong yan, parang gusto ko na tuloy siyang makilala. Sige, ireto mo na ako sa kanya. Yon, ayos! Nagulat ako nang mapa-oo ko kaagad si Mika Papadudut. Nagulat din ako sa sarili ko nang maramdaman kong kumabog ang puso ko. Lalo na nung dinescribe ko ang good qualities ni Ryan. Hindi ako makapaniwala sa mga lumabas sa bibig ko. Pero totoo naman lahat ng mga sinabi ko. Hindi lang dahil gusto ko siyang ireto kay Mika. Bigla rin akong nakaramdam ng selos nang maisip kong irereto ko na sila sa isa't isa. Doon ko na-confirm ang bagay na matagal ko nang dinidinay. Papadudut, gusto ko po si Ryan. Naunahan lamang ako ng takot na magmahal ulit kaya nagawa ko yung itago. At mas lalo kong nararamdaman na kailangan ko nga yung itago lalo't ako na ang magiging bridge nilang dalawa. Pero hindi ko kayang maging tulay sa kanila. Iniisip ko pa lamang ay nasasaktan na po ako. Kaya naman dinedelay ko ang pagbibigay ng sagot kay Ryan tungkol kay Mika Papadudut. Hoy, ano na siya? Hoy Karen, ang ginagawa mo rito sa bahay? Malamang hingi ng update. Anong update? Ito naman parang tanga. Update kay Nika. Ano na, pasado na? Umuwi ka na nga muna, istorbo ka eh. Dami kong nilalaban ngayon oh. Tulungan na kita maglaba. Sabihin mo lang sa akin kung anong sabi ni Mika. Ayoko ng paglalaba mo. Kung na nga yung tutulungan dyan eh. Hindi ka nga nakakatulong eh. Nung last na tinulungan mo ako maglaba, yung mga dekolor ko biglang namuti. Yung mga puti naman ng itim. It's the thought that counts. Sus, tot, that counts ka pa. Umalis ka nga. Sumagot Marami ka na pa muna talaga kasi. akong gagawin. Ano nga? Nakausap mo na ba si Mika? Oo na. O ano sabi? Basta. Siya naman eh. Pinapaasa mo lang ba ako kay Mika? Ano na ba nangyayari? Ilang araw ka nang umiiwas sa akin ha? Kala mo hindi ko napapansin? Ay nako, sigurado ka bang gusto mo si Mika? Oo nga. Dumaan nga ako sa church nila nung isang araw eh. Grabe, ang ganda niya. Sana, di na siya magpahaba ng bangs. Tsaka sana, lagi siya nakapink. Lakas mga babae. Alam mo, nakakairita ka na. Umalis ka na nga. Grabe ka.
Ba't ba kanina mo pa ako pinapaalis? Kasi marami pa nga akong gagawin. May tinatago ka, no? Ha? Ako? May tinatago? Oo. Ba't di ka makasagot tungkol kay Mika? Ano ba nalaman mo? Ano, busted na ako? Ay nako, eto na nga. Ayoko lang talagang manggaling sa akin pero dahil makulit ka, sasabihin ko na. Mabaho ang paa ni Mika. Huh? Kahit nakasapatos yun, maalingasaw yung amoy ng paa niya. Alam mo yung cheese na nabubulok? Ganun na ganun. Kadiri naman. Oo! Kaya nga sa simbahan, laging nakatutok yung electric fan sa paa niya eh. Para lang mahanginan at maitaboy ang baho. Seryoso ka ba? Oo nga. At saka eto pa. Alam mo bang kahit bagong ligo siya, amoy ginisang sibuyas pa rin ang kilikili niya? Weh! Oo! Kahit 1 kilometer away ka sa kanya, maaamoy mo eh. Sobra ka naman. Kaya ikaw din. Gusto mo pa bang manligaw ng babaeng mabaho ang paa at saka kilikili ha? Oy, saka balita ko ha. May kuto yun. Kaya laging nakabangs. Pero, gusto ko pa rin siya eh. Lah, gusto mo siya kahit ganun na ang mga sinabi ko sa kanya? Madali lang naman solusyonan yung baho ng paa, kilikili. Deodorant lang yun, tsaka foot spray. Ako bahala dun. Bibilang ko pa siya. Pati yung pinakamalakas na antibacterial soap. Hanapin ko yun para sa kanya. Kung kuto naman kalaban, gata lang kalaban nun. Ganun kasi ginawa ni nanay nung nagkakuto kami ni ate noon eh. Akong bahala. I can fix her. Nanibago ako kay Ryan Papadudut. Hindi naman siya ganon dati. Kapag may sinabi akong kapintasan ng isang babae ay mati-turn off kaagad siya. Cut off agad ang babaeng yon sa buhay niya. Pero bakit noong siniraan ko na si Mika ay gusto pa rin niya Papadudut? Nag-offer pa nga siya ng solusyon. Sa totoo lang ay hindi naman totoo yung body odor at kuto ni Mika. Gawa-gawa ko lang yon. Desperada na kasi akong mapapayag si Ryan na tigilan na si Mika. Kaya lang epic fail ang mga bagay na yon. Hindi ko magad si Ryan at doon ko na-realize na mukhang tinamaan na siya kay Mika. Bigla akong nagselos. Na-insecure ako bigla sa sarili ko at ikumpara ko ang sarili ko kay Mika. Ano ba naman ang laban ko sa napaka-feminine na datingan ni Mika Papadudut? Sa aming dalawa, ako pa nga itong parang mukhang may body odor at kuto. Napakaswerte naman talaga niya. Sana, ako na lang siya, Papadudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Tinuloy ko pa rin ang pagiging bridge kina Mika at Ryan Papadudut. Masakit man pero kailangan ko nang gawin bago pa makahalata si Ryan na iniiwas ko na sa kanya si Mika. Ang sakit kaya nun. Yung tipong nakiki-third wheel ako sa kanila sa dates nila. Ako ang taga-alalay kapag nauubusan na ng banat si Ryan. Panay naman ang puri ko sa kagandahan ni Mika para lamang tumaas ang self-confidence niya. Nakakadurog itong ginagawa kong ito, Papadudut. Hindi po madali, lalo tinanggap ko na sa sarili ko na in love na ako kay Ryan. Ang akala ko hindi na ako magmamahal ulit ng lalaki. Pero para naman akong biniro ni Lord. Bigla akong na in love ulit sa lalaki. Ang masakla pa sa best friend ko pa mismo. Hanggang isang araw sa pagharap kong muli sa salamin. Hindi na ako natuwa sa nakikita kong itsura ko. Namiss ko ang pagiging isang babae. Kaya naman, hinubad ko na ang suot kong panlalaki. At bumalik na sa pagsusuot ng bestida at pagme-makeup, Papadudut. Nakakaantok naman. Cha! Cha! Si Ryan? O Ryan! Sino ka? Baliw! Si Chato! Andiyan na si Mika? Poser, hindi ikaw si Cha. Ba't nakabistida ka?
Tsaka ba't naka-lipstick ka? For a change. For a change ka dyan. Sobra naman yata itong ginagawa mong change. Bakit? Hindi ba bagay sa akin? Sakto lang. Dapat ba mas floral yung dress na sinuot ko? Kulang ba sa tangkad tong heels ko? Mas bagay ba pag naka-red o pink lipstick? Ikaw ba talaga yan? Wala kang kwentang kausap. Kainis to. Asan na ba si Mika? Hindi sumasagot sa tawag ko eh. Sa kanya na lang ako magpapa-outfit check. Kayo talagang mga lalaki, wala kayong kwentang kausap. Uy, pati outfit mo sa mga lalaki mo pa sinisisi ah. Kami na lang lagi may kasalanan. Kasi naman, hindi ka sumagot ng maayos dyan. Ano ko sasagot eh? Nabigla ako eh. Ngayon lang kita nakitang maging babae. So ibig sabihin, mukha akong lalaki noon. Bakit? Di ba yun naman yung goal mo? Nagsusuot ka ng damit panlalaki, ano pang inaasahan mo magiging tingin ko sa'yo? Ngayon, anong tingin mo sa akin? Ha? Oo, tingnan mo na. Walang kwenta. Ano ba kasi nakain mo? Ba't biglang nagpakababae ka? Alam mo, laitin mo na lang ako ng derechahan kaysa paligoy-ligoy ka pa dyan. Sige, gusto mo yan ha? Iksi ng bestida mo ha, in fairness. Puti pala ng tuhod mo. Pero hindi ko sinasabing bagay ha. Hindi ko bagay ang bestida. Bagay na hindi. Paano ba to? Huwag ka na nga magsalita. Kakainis to eh. Pero hindi, yung lipstick mo ayos, maganda, bagay sa'yo. Di ka na maputla, mukha kang basta, maganda. Maganda ako? Uy, hi guys! Uy. Sorry na late ako ha. Uy, Cha, naunahan mo pa pala ako. Pasensya pala kanina, hindi ko nasagot yung mga tawag mo kasi naman nakikipagpatentero ako sa mga sumasakay sa MRT eh. Kakarating ko lang din naman eh. Uy, teka lang. Teka lang. May napapansin ako ha. Ikaw ba talaga yan, Cha? Uy, ang ganda mo. Sabi ko naman sa'yo, magbalik loob ka na eh. Tingnan mo nga oh. Oy, Ryan. Tingnan mo nga tong best friend mo oh. Di ba ang ganda niya? Pwede na. Pwede na. Anong pwede na? Wala talaga kayong kwentang mga lalaki, no? Sinabi ko na nga rin yan sa kanya kanini. Sobrang girly mo today, Cha. I love it. Kailangan mo nang irampa yan sa mall later, ha? Ano, tara na? Uy, Ryan. Nakatulala ka dyan. Tara na. Isasama ba talaga natin si Cha? Ha? Bakit naman hindi? Napag-usapan na natin to kahapon, ha? Anyari sa brain cells mo? Lumipad na naman ata kung saan, eh. Hindi, naisip ko lang. Baka hindi pa siya komportable na maging ganyan, babae. Baka may lang siyang maglakad-lakad sa mall, lalo kapag pinagtinginan siya ng mga lalaki. Hindi ko alam kung dilulo lang ba ako, Papa Dudut, pero kita ko sa mga mata ni Ryan ang paghanga sa pagbabago ko. Panay ang tingin niya sa akin lalo na kapag hindi nakatingin si Mika sa kanya. Ako naman ay nagpapanggap na hindi ko yon napapansin. Deep inside ay grabe ang kilig ko. Buong araw na magkakasama kaming tatlo sa mall at nakaramdam ako ng tensyon sa pagitan namin ni Ryan hanggang pag-uwi ay napapaisip ako at napansin na ba talaga niya ako? Naghihintay ako ng chat sa kanya, umaasa na baka umamin na rin siya. Pero inabot na ako ng umaga sa kakahintay ay wala siyang message sa akin. Pagkatapos noon ilang araw na niya akong iniwasan. Nasaktan ako. Akala ko naman may chance na ako sa kanya, nagrebelde ako. Pero hindi na ako bumalik syempre sa pagiging boyish. Sinubukan ko nang makipag-date, sumama sa mga party kung saan ay merong mga lalaki na pwede kong magustuhan. Isang gabi ay nasundan ako ni Ryan sa isang birthday party na invited ako, Papa Dudut.
to. Lasing ka na, halika na. Ano bang pakialam mo? Itiwan mo na nga ako! Bakit? Boyfriend ba kita, ha? Ba't ba ang tigas ng ulo mo, ha? Ikaw din naman eh! Nanahimik ako dito tapos bigla mo sisirain yung gabi ko. Malis ka na nga! Hindi ka naman invited dito eh. Hindi ako aalis dito hanggat di ka sumasama sa akin. Eh di wag. Kahit dito ka pa matulog, hindi ako sasama sa'yo. Talagang matigas ang ulo mo, ha? Ano ba, Ryan? Itiwan mo nga ako! Bigat mo! Subukan mong pumasok ulit sa loob ng bahay na yan. Tatamaan ka talaga sa akin. Ano bang pakialam mo? Bakit mo ba ako ginaganito? Inaano ba kita, ha? Sino ka ba? Ba't ba ang tapang mo, ha? Gusto lang naman kitang protektahan, eh. Hindi ka na nga makatayo ng maayos, oh. Gusto mo ba man mangyari sa yung masama? Wow! Oo, isa pagiging protective, ah. Ano ka, boyfriend? Ay, wait. Best friend lang pala kita. Best friend! Halika na. Umuwi na tayo. Halika Iwan na. mo ako sabi eh! Bakit ba hindi mo nalang tinuloy-tuloy ang pag-iwas mo sa akin, ha? Bakit kung kailan gusto na kitang kalimutan, tsaka ka biglang lalapit? Siya, Oo, Ryan! Magkamila na tayo! Gusto kita! Gustong gusto! Pero ang manhid mo! Nakita mo na ang pagbabago ko pero wala lang sa'yo! di mo lang naiintindihan yung nararamdaman ko. At ikaw, naiintindihan mo pa yung nararamdaman ko? Sa tuwing nagpapatulong ko para mapasagot si Mika? Sa tuwing sinasama niyo ako sa date yung dalawa? Kala mo ba okay lang ako doon? Ryan, para akong tanga! Tinutulungan kita sa kaibigan ko. Kahit sa totoo lang, gusto ko sa akin ka lang. Gusto ko rin naman na akin ka, eh. Ano? Akala mo ba madali para sa akin to? Sa una pa lang gusto na kita. Kahit mas lalaki ka pang manamit kaysa sa akin, gusto pa rin kita. Pero kinailangan kong itago yun. Kasi lagi kang galit sa mga lalaki. Alam mo, ayos lang sa akin na i-reject ako ng mga kaibigan mo. Ayos lang sa akin, basti din ako ni Mika. Pero hindi ikaw. Ayoko. Kaya hindi ako umamin sa'yo nun. Kasi iniisip ko palang na i-reject mo na ako parang hindi ko na kaya. Kasi alam ko pati pagkakaibigan natin mawawala pag sumugal ako sa'yo. Ryan, totoo ba yan? Sinubukan ko naman pigilan eh. Kaso lumala nung nagdamit pang babae ka na. Alam mo naman kainahan ko yung ganyan, di ba? Tsaka ang ganda-ganda mo. Tsaka sobra. Di ka mawala sa isip ko eh. Kaya, yun. Umiwas ako kasi lumalalim na lalo yung feelings ko para sa'yo eh. Paano si Mika? Sinabi ko na sa kanya yung totoo. Ayun, ayos lang daw sa kanya. Sabi niya, di naman daw niya ako ganun ka-type. Nahiya lang daw siya tumanggi sa akin kasi nireto mo ako sa kanya. Meron daw talaga siyang gusto sa church nila. Alam mo, nagpapatulong nga sa akin. So, paano na to? Paano na tayo? Eh, kung di ka na bad trip sa lalaki, liligawan na sana kita. Paano kung may galit pa rin ako sa mga lalaki? Hindi tatanggalin ko yung galit na yan. Pero alam mo, ayos lang sa akin na magalit ka sa lalaki. Oo, tama. Pabor nga sa akin yun eh. Para siguradong akin ka na. At hindi ka natitingin sa iba. Nagkatinginan kaming dalawa, Papa Dudut. Para bang ang perfect ng lahat. Parang may fireworks sa paligid na tanging kami lamang dalawang nakakakita at nakakarinig. Napakasaya sa pakiramdam. Sa isang iglap ay nawala lahat ng takot ko at galit sa mga lalaki. Parang ang sarap lang ulit magtiwala. Sa ngayon ay inaaral kong tanggalin ang galit ko sa mga lalaki. Malaking tulong si Ryan dito. Mapagpasensya si Ryan sa mood swings ko. Kapag naalala ko ang mga nangyari sa past ko ay andyan siya para i-assure ako na mag-heal din ako.
At dahil po doon ay mas lalo akong lumalambot. Iba talagang nagagawa ng totoong pag-ibig sa tao. Walang kahit na anong galit o trust issues ang magwawagi. Basta meron lang isang tao na handa kang intindihin. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kapuso at Barangay Forever, Chat. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Paano kung hindi mo inaasahan ang isang bagay na inaasahan mo? Tutuloy ka pa ba o tatalikuran mo na? Dear Papa Dudut, ako po si Dahlia, 29 years old at isang babaeng hindi naniniwala sa social media. May Facebook naman ako pero ginagamit ko lamang yon para sa trabaho ko. Pero kung pagkilala sa ibang tao ay mas gusto ko pa rin yung personal. At ang pinaka gusto ko lagi yung makilala sila sa text. Napakaluma, no? Ganong paraan ko rin gustong makilala ang Prince Charming ko. Kaya naman noong nakita ko na si Raj, 31 years old, ay hindi ko na pinalagpas ang pagkakataon na maging text mate siya. Nakita ko noon si Raj at ang kasama niyang isa pang lalaki sa bar kung saan ako nagwo-work bilang isang waitress. Una pa lamang ay nagustuhan ko na siya, Papa Dudut. Kaya naman hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Inutusan ko ang isa kong katrabaho na kunin ang number niya. Akala ko noon ay hindi niya ibibigay dahil nga sa hindi pa niya ako nakita. Nagtiwala ito at ibinigay ang kanyang number hanggang isang gabi ay tinext ko siya. At doon na kami nagsimulang dalawa, Papa Dudut. I-text ko na nga siya ngayon. Hi! Ako nga pala yung kumuha ng number mo sa bar. Saan na ba yung phone ko? Eto. Hi, ako nga pala yung kumuha ng number mo sa bar. Okay, replyan ko nga. Dahlia, right? I'm Raj. Alam ko ay mali. Hi Raj, kumain ka na ba? Actually, hindi pa eh. Gusto mo sabay tayo? Gusto ko yan. Masarap pa naman ang ulam ko ngayon. Ako kasi di ko masyadong gusto yung ulam ngayon. Tortang talong. Nako, di nga masyadong masarap yang ulam mo. Hihi, joke. Pwede ba kitang tawagan? Gusto ko kasing marinig boses mo. Ano ba yan? Sige.
Hi, Dahlia. Hi, Raj! Nasabi ko na siya kung anong ulam ko. Ikaw, anong ulam mo? Sinigang na baboy. Wow! Paborito ko yan. Yung sinigang o ako? Charot! Pwedeng both kung papayagan mo. Uy, joke lang ha. Baka mabigla ka sa akin. Okay lang. Pwede mo naman akong biglain ng biglain. Nga pala, di pa kita nakikita eh. Bigla ka kasing tumakbo papunta sa kitchen ng bar nyo. Buhok mo lang nakita ko. Pero okay naman buhok ko, no? Hindi naman kita yung split end sa malayo. Hindi naman, pero parang sunog. Nasunog kasi yun nung nag-aalay ako ng kandila sa altar namin. Hindi ko napansin kakadasal at kakapikit ko kinakain na ng apoy yung dulo ng buhok ko. Sobrang taimtim ng pagdarasal ah. Ano ba yung hiniling mo? Wag na, nakakahiya. Pilitin mo ko para malandi na kita. Anong sabi mo? Wala. Sige na, ito naman. Nahiya pa. I said a little prayer kasi na sana maka-text at makatawagan ko na yung forever ko. So, ako na kaya yung sagot ng dasal na yon? Tingnan natin. Ika-claim ko na. Pwedeng ako na? Sobrang kilig ko talaga, Papa Dudut. Nung unang try ko pa lamang na landiin siya ay kumagat na siya. At mula nga noon ay tuloy-tuloy na ang pag-uusap namin. Sinabi ko sa kanya na una pa lamang ay wala na akong balak tingnan o kausapin siya sa kahit na anong social media tulad ng Facebook at naunawaan naman niya yon. Pabiro pa nga nitong sinabi na lugi raw siya kasi ako ay nakita ko na siya. Samantalang siya hindi niya ako pwedeng makita pa. Sabi ko sa kanya konting hintay pa at magkikita rin kami. Mas maganda naman sa personal na magkita, hindi ba? Pumayag siya na maging textmates o minsan ay nagtatawagan kami bago matulog. Natuwa nga rin siya sa huli kasi feeling daw niya bumalik siya sa 90s hanggang early 2000 kung saan ay patok na patok ang textmates. And speaking of patok, sobrang patok na patok ako kay Raj. Dahil lahat ng mga gusto niya ay gusto ko rin. Well, kung magpapakatotoo ako ay marami akong pagpapanggap na ginugusto yung mga bagay na gusto niya rin para syempre dagdag ganda points, hindi ba, Papa Dudut? Ako rin! OMG, parehas tayo! Talaga? Grabe, Dahlia. Ang dami pala nating in common, no? Parang meant to be. Meant to be A. Friends, B. Lovers, C. Lovers. Oh, bakit naulit yung lovers? Para piliin mo yung lovers. Ito naman, nakakainis. Oo nga pala, speaking of nakakainis, alam mo ba, sobrang inis ako kapag may pinyang pizza. Hala, gusto ko ng pineapple sa pizza. Paano na to? Ay, yak! Yes, Kadiri, hanggang kabilang buhay. No to pineapple sa pizza. Anong kala nyo dyan, dessert? Exactly! Hindi bagay! Pero tayo bagay. True! Naku, naunahan mo ko, dapat nga ako ang unang magsasabi sa inyo niyan Ayoko talaga ng pineapple sa pizza. Saka yung pasa sa embutido. Grabe yun! Ayoko nun! Bakit pati pasas sa embutido ayaw mo? Kahit pasas lang naman ang buong embutido ayos lang sa akin Ew! OMG! Sa payang ayaw ko talaga. Pasas? Ano yan? Menudo? Uy, ako gusto ko ng pasa sa menudo. Doon, okay ako. Ano ba yan? Ayoko nga ng pasas sa menudo. Ay, totoo yan. Kahit budburan nila ng pasas yung menudo, ayos lang.
Kahit nga yun na yung gawin nilang karne. Saka gusto ko yung green peas sa menudo. The best yun! May allergy ako sa green peas pero konting kembot na lang sa pagpapanggap. Malulusutan ko rin to. Ako rin! OMG, same! Grabe talaga, ang dami nating pagkakaparehas. Kulang na nga lang eh. Pati feelings natin. Parehas. Sorry na, Pasas, green peas at pinya. Nadamay kayo sa pagpapanggap ko pero worth it eh. Wala naman ako nakikitang ibang dahilan para hindi tayo maging magkaparehas. This is so meant to be. Papadudot, nagawa ko lang naman talagang magpanggap dahil gusto ko siya. Huwag na tayong magmalinis, minsan o madalas ay ginagawa nyo rin namang magpanggap para magustuhan kayo ng taong gusto ninyo. Saka na lang ako aamin at babawi sa kanya kapag naging kami na. Pero paanong magiging kami parang ayaw pa niyang diretsahin sa akin na gusto niya ako eh. Ang obvious na kaya na bet niya ako. Ay sana'y umamin na siya para tuloy-tuloy na ang kasiyahan ko, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Bukod sa direktang pag-amin niya ng feelings sa akin ay may isa pa akong problema kay Raj. Lagi rin po itong umiiwas kung napupunta na sa usapang pagkikita. Ilang buwan na kaming magkausap na dalawa at wala raw siyang ibang kausap na babae kundi ako lamang. Siyempre kinilig ako doon. Ganon din naman ako sa kanya. Mula noong naka-text ko na siya ay wala na akong ibang pinaglaanan ng atensyon ko kundi siya lamang. Binaliwala ko na lahat ng mga naka-fling ko noon. Sincero na ako kay Raj at sana ay seryoso rin talaga siya sa akin. Pero paano ko yon malalaman ayaw nga nitong ipakita sa akin kahit anino niya, Papadudot. Ano bang masarap na dinner ngayon? Masarap ang tinola. Panalo yun. Lalo na't medyo malamig na. At paambon-ambon pa sa labas. Mukha ngang masarap yan. Bakit pa ayaw mo makipagkita sa akin, ha? Ilang buwan na tayo magkausap pero hinibuhok sa legs, hindi ko man lang makita. Wala akong buhok sa legs, di ba? Nasabi ko na sa'yo yan. Ayo, walang buhok? Sana all. Teka nga, hindi yan yung gusto kong puntuhin dito eh. Bakit ba ayaw mo makipagkita sa akin, ha? Kasi nahihiya pa ako eh. Saka baka wala akong mailabas na confidence kapag nagkaharap na tayo. Ano bang wala kang maipakitang confidence? Ayan oh. Tignan mo nga, talo mo pa ang kandidata sa pageant dahil nag-uumapaw yung confidence mo. Sa text at tawag, oo. Pero syempre, iba pa rin sa personal. Nakakahiya eh. Paano kung di mo magustuhan na itsura ko? Ano bang hindi ko magugustuhan? Kaya ako nga pinakuha number mo dun sa kawork ko kasi gusto ko itsura mo eh. Parang baliktad. Dapat ako yung hindi pa confident makipagkita sa'yo kasi hindi mo pa ako nakikita talaga. Teka nga. Anong teka nga? Kaya ba ayaw mo talaga makipagkita sa akin kasi nag-aalangan ka sa itsura ko, no? Uy, grabe. Hindi naman, kaya lang… Kaya lang ano? Natatakot ka na sa unang date natin, hindi mo magugustuhan ang itsura ko? Sobrang babaw naman ata. Kung magsalita naman to eh. Samantalang itsura ko naman yung naging basehan mo para kunin yung number ko. Raj 1, Dahlia 0. O siya, panalo ka na. Pero hindi ka dapat mag-worry sa itsura ko. Hindi naman sa pagbubuhat ng sofa. Di ba bangko yun? Parehas lang naman yun na inuupuan. Che! Anyway, hindi naman sa pagmamayabang, no? Pero may ilalaban din naman ang mukha ko, no? Saan nilalaban? Sa sabungan? Joke lang, wag tikon. Ikaw namumuro ka na sa akin. Ito naman? Nagtatampo agad? Kasi nakakainis ka eh. Ganyan lagi paraan mo para makaiwas ka na kitain ako. Uy, hindi ah. Ewan ko sa'yo. O sige na, mamaya na lang tayo mag-usap kasi may gagawin pa ako.
Anong gagawin mo? Sabi mo, free ka makipagkwentuhan sa akin ngayon ah. Nagbagong schedule ko bigla. May bubuhatin pa pala akong sofa. Okay, bye! Nagtatampo ka nga. Hindi Bakit naman ako magtatampo? O siya, next time na lang tayo mag-text o magtawagan. Okay lang yung next time. Itanong mo sa sofa ko na nagtatampo. Babu! Legit ang pagtatampo ko noon, Papa Dudut. Nakakahiya nga ang inasta ko kasi hindi naman kami magkarelasyon para mag-demand ako sa kanya ng date. Pero hindi ba gets nyo naman yung feeling ko? Ang tagal na naming magkausap pero wala pa rin akong napapala sa kanya. Paano namin ito imumove sa next level, hindi ba? Ano yun, usap-usap na lang? Hindi pwedeng ganun, no? Hindi ako nagparamdam sa kanya ng ilang araw para ma-feel niya talaga ang pagtatampo ko at para ma-realize niya na mali na hanggang usap lamang kami. Ano yon, after niyang tanungin lagi kung ano ang ulam namin wala na palang iaakyat na next level yon? Hindi pwedeng ganon, Papa Dudut. Bahala siya. Na-miss ko siya pero hindi ito ang oras para maging marupok ako. Kailangang manindigan ako. Kapag hindi pa rin siya makikipagkita, no text o tawag akong sasagutin mula sa kanya. Obvious ba? Sorry na. Ewan ko sa'yo. Ayaw ko tang kausap. Tingnan mo tong taong to. Ikaw tong tatawag-tawag sa akin tapos biglang ayaw mo akong kausapin. Hindi kita tinawagan, no? Aksidente kong naupuan yung phone at ikaw yung nadial. Pero ang bilis mong kunin yung phone mo mula sa pagkakaupo mo ah. Pagkasagot ko, nag-hello ka agad. Kasalanan ko ba kung mabilis yung kamay ko? Ikaw nga, isang ring lang, sinagot mo na agad. Di ba nga? Isang ring pa lang pero mula sa di umano'y pagkakaupo mo sa cellphone mo pero nasagot mo agad. Di ka pa kasi umamin dyan. Miss mo ako, no? Ay, ang grabe ng confidence ha. Yan ba yung sinasabi mong wala kang confidence kaya ayaw mo makipagkita sa akin? In-open up na naman po niyang meet up namin. Malamang, kaya nga kita tinawagan, di ba? Akala ko ba di mo ko tinawagan? Hindi nga kita tinawagan. Naisip ko lang natawagan ka nung na-dial na ng puwet ko yung number mo sa phone ko. Kaya inisip ko na lang na sign yun. Kaya yun, tinuloy ko na lang na tawagan ka tsaka… Namiss din kita. Ewan ko sa'yo. Ayaw kitang kausap. Okay. Tingnan mo, sinukuhan mo na agad ako. Ilaban mo naman ako. Hoy, nagtatampo ko. Siyuin mo ako. Mawawala ba yung pagtatampo na yan kapag pumayag na ako magkita tayo? Say, Friday night? Mawawala ng slide pero makakabawi ka. Kung ililibre mo ako ng dinner at take-out ng meal para sa almusal ko kinabukasan. Okay, so it's a date then. Hindi ka lugi sa itsura ko, promise. Sobrang hindi ko maitago ang saya ko nang sa wakas ay pumayag na si Raj na magkita kami. Ang dami na naming pinag-usapang plano kung ano yung mga gagawin namin kapag nagkita kami, Papa Dudut. Napa-shopping tuloy ako bigla nang isusuot ko. Hindi pwedeng basta-basta lamang ang damit ko. Kailangang lulutang ang ganda ko. Nakapagbitaw na kasi ako ng salita sa kanya na hindi siya lugi sa itsura ko, dapat ay panindigan ko, hindi ba? Hindi nyo alam kung ilang santo ang dinasalan ko para lamang hindi masyadong bukang-buka ang pores ko at sana hindi ako magka-pimple sa araw mismo ng pagkikita namin. Nag-scrub na rin ako ng katawan para makinis at malambot-lambot ang aking balat. Kasi syempre baka naman after namin kumain balak niyang mag-cuddle, hindi ba, Papa Dudut? At least, ready ang aking skin sa araw na yon.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nang dumating na ang araw kung kailan kami magkikita ay sobrang kaba at saya ang magkahalo kong nararamdaman noon. Dumating ako sakto sa oras sa resto kung saan kami magde-date. Bago ako pumasok sa loob ay tsinek ko muna ang sarili ko sa salamin at saka nagdagdag ng pabango. Medyo kumupas na ata ang pabango ko habang naghihintay ng taxi. Nang pumasok na ako ay panay ang lingon ko para hanapin si Raj. Hindi naman problema yon sa akin dahil alam ko naman ang mukha niya pero wala siya doon sa pwesto kung saan niya sinabing nakaupo siya. Bagkos, may isang lalaki doon ang busy sa kanyang cellphone. Napakunot noo ako dahil pamilyar sa akin ang lalaking ito. Hindi muna ako lumapit at nang makumpirma ko kung sino siya, ay nanlaki ang mga mata ko. Ito yung katabi ng lalaking gusto ko. Nako, ibang lalaki yung kinuhanan ng number ng katrabaho ko. Paano na ito, Papa Dudut? Raj? Yes. Ikaw si Dahlia? Yes. Wow! Di nga ako lugi sa'yo. Pabango mo pa lang, pwede ko nang i-take home. Oy, joke lang. Huwag ka ma-offend, please. Hindi naman. Okay ka lang ba? Parang namumutla ka eh. Wala. Medyo nahilo lang ako dun sa taxi na sinakyan ko kanina papunta rito. Oh, ganun ba? Teka, maupo ka muna. Uminom ka ng tubig at kukuha kita ng kape bago tayo umorder ng food. Maganda yun para mawala yung hilo. Ganyan din kasi ako eh. Mahiluhin. Waiter? No, okay na. Kailangan ko lang talaga maupo. Okay na ako sa tubig. Sigurado ka bang okay ka lang? Kinakabahan naman ako sa'yo. Unang kita natin to tapos di ka pa okay. Nako, hayaan mo ko. Okay na okay ako. Woo! Ang saya! Ang saya! Hindi ka okay eh. Kilala kita. Ikaw din, kilala kita. Kilalang kilala. Malamang. Matagal na tayong magka-text eh. Hindi mo naiintindihan eh, pero kilalang kilala kita. Ha? Ikaw yung kaibigan nung dapat... Dapat ano? Wala. Sige, kuha mo na ako ng kape. Mukhang dumoble yung hilo ko eh. Waiter! Dapat ano? Ano? Ikaw yung kaibigan nung dapat ka-text ko ngayon. Ang labo. Pakiklaro naman please. Nalilito ako eh. Nagkamali yung katrabaho ko, okay? Dapat yung number ng friend mo yung kinuha niya at hindi yung sayo. So, di ka pala interesado sa akin, ganon? All this time, kala ko gusto mo ko. Yun pala, ibang taong nasa utak mo habang ka-text ako. Pero kasi... Okay lang ba na magkape muna tayo? Umorder kami ng kape. Ang awkward talaga, Papa Dudut, at hindi ko alam kung bakit bigla akong napabulalas tungkol doon. Dapat kasi hinintay ko munang matapos ang date namin saka ko sinabi sa kanya ang katotohanan. Ayan tuloy, mukhang mapupornada ang free dinner and take out ko para pang almusal ko kinabukasan. Panakaw-nakaw akong tumingin sa kanya. Ganon din siya sa akin. Actually, hindi naman masama ang itsura niya. Gwapo rin naman siya. Yung kaibigan niya lang kasi ang nagustuhan ko talaga kasi moreno. Yun yung hilig ko pero kung tutuusin ay okay na rin siya. Dapat kasi hindi muna ako nagsalita kaagad. Nakakahiya tuloy. Ngayon ay hindi ko alam kung paano tatapusin ang date naming dalawa, Papa Dudut. Babalik na sa pagiging powder yung kape mo, kakahalo mo dyan.
Sorry. Saan? Sa kakahalo o sa pagprangka mo sa akin na di mo ako gusto? Wala naman akong sinabing di kita gusto. Ang sabi ko lang, mali yung inakala kong tao na makakadate ko ngayon. Pinaganda mo pa ganun din naman yun. Hindi ako yung gusto mo. Kala ko sa atin ako yung madidismaya sa makikita ko. Baliktad pala. Ikaw yung nadismaya. Ako dapat yung mag-sorry. Sana maintindihan mo ko. Siyempre hindi ko naman inaasahan na mali pala yung nakuhang number ng kawork ko. Nakakadismaya ba itsura ko? Hindi ah. So sa paningin mo may potential ako? Potential na ano? Maging rebound mo. Grabe yung rebound ha? Di ba parang ganun na rin naman? Sige na, i-rebound mo na ako. Di ako magrereklamo. Gamitin mo ko, Dahlia. Gamitin mo ko. Nakakainis ka. Huwag mo ka masyadong patawanin. Ang sakit sa tiyan. Di ba plus points kapag napapatawa namin kayo mga babae? O paano yan? 3 points na ba ako sa puso mo? Baliw! Pero oo nga, gusto namin na napapatawa kami. Raj 1, kaibigan ni Raj 0. Ano bang pangalan ng kaibigan mo ha? Alam ko rebound mo ko ngayon pero hinay-hinay lang naman sa pagtatanong tungkol doon sa crush mong kaibigan ko. It really hurts. Ang magmahal ng ganito kung sino pa yung katext mo ang kaibigan mong gusto. O siya, hindi ko naalamin pa. Wag na. Kasi interesado ka na sa akin, no? Actually, mas interesado ako sa libreng dinner at takeout na pang breakfast ko bukas. Ito na yung simula ng paggamit mo sa akin. O sige pa, Dahlia. Gamitin mo pa ako. Gamitin mo ng todo. Ano ba sabi na kasing tumigil na? Di naman sa paninira dun sa kaibigan ko Pero ako, kaya kitang ilibre kahit hanggang dinner next week. Kahit i-take home mo pa yung waiter para may tagalapag ng kutsara mo. Yan ba yung walang confidence ha? Nilalaban mo ako sa lakas ng loob mo Lumalakas lang naman yung loob ko kapag ngumingiti ka. Order na tayo ng waiter. Food ng waiter. I mean, food dun sa waiter. Kahit litong-lito ka na dyan sa mga salita mo, basta wag lang sa feelings mo. Okay na ako. Ewan ko sa'yo. Ano ba yung order mo? Kahit ano na pwede hanggang dinner next week. Sabi mo I-take out mo na kaya yung chef para hanggang next month na. Pwede bang ikaw na lang yung i-take out ko? Para hanggang forever na? Dahlia 1, Raj 0. Minsan talaga ay may mga plano tayo na hindi nagagawa o natutupad. Pero hindi naman ibig sabihin noon hindi na pwedeng maging masaya at maganda ang kalalabasan. Tulad na lang noong sa amin ni Raj, hindi naman talaga ito yung plano pero para bang tinadhana para masira ang unang plano ko para mapunta ako sa plan B kung saan ay makikilala ko si Raj. At aminin ko ito ang pinakamagandang nangyari sa lahat. Magtatatlong taon na kaming magkarelasyon ni Raj, Papa Dudut. Pinagtatawanan na lang naming pareho ang pagkakamaling ito sa aming nakaraan. Isang pagkakamali na nagbigay daan para makilala namin ang tamang tao para sa amin. Ang saya, sobrang saya. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham, Papa Dudut. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Dahlia. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.